kareng sasabyan dang sangka nung bakit malulumpawi o tunggal ditak neng mababating ingki katamong amanong siswan. Itang deng amano tamong kapampangan, alita labalo, ing mas masakit, balo tala, pero tano man gagamitan, uling lawe tamo, masyado lang malalam. Ngarapin, iya malalam, ingamanong siswan, sadyang balang inirasyon, maging mababoya mo kano, ing pakamaltamo king lengguahing kapampangan. Inya, kapamilataning kikatamong programa, gambunan tala di nga manong mipailalam na, bang kanita, agamit talang pasbayo. Tamo laganas, maninglis, ampong managalog, di nga manong areti, ibatla, king, 1732. Palambat na nane! Akapampangan Dictionary ng Father Berganyo. Nenging bulan, tatakpaning aldo, sabihan tamong agad, lunar eclipse o eclipse mo. Nung pakaisipan mo naman, ing sarili tamong amano keti, lawu. Oreting mga ragulani malis, agad jumong iapse, elipantilan eh. Ing amanong kawampangan ka rin, gagjaya. Makayat looking pati ngapon mag-toothbrush kayo. Wari sumikat ing amanong si Swan King gamit ay ti nung laga na siyang gamitan ing sipan. Kakalingwang magsipan, bayo matudtud, pota sakit ko ipan. Rhyming niya pa, kamatula. King eskwela metong kareng requirements, lakwas ting mag-aral drafting, apining paraluman. Aliway tang kantang sikat ne. Aliway ni, ampong aliway tang artista, ingamano ngay ni. Apin iti, ing kapampangan, king. Kompas. Tingkong kutang, ade. Balo itang kantang, baby shark chuchurut churut, balo ita. Pwede yun yung kapampanganan. Wah! Ikayo mong alam bilib kaya kami eh. Mila ko king tono uling. Sakto ya. King. Lyrics na. Ing kapampangan kasi king shark. Ning pasut. Subukan tayang ikanta. Makaramdam ka. Ne? Super K. Ala. Di ka katamong talapan alben pakaramdaman niyang masalese ni. Baby, limpasut curut-curut, limpasut cucurut-curut, limpasut cucurut-curut, limpasut. Baby, apa ito? Kaya kayo na yung mami and daddy, grandma po yung grandpa. Kompleto niya. Ulitan kaya, alina, ikayo nang gawa ka dito. Tandaran nyo, yung baby shark, malyari ya, uli. Yung shark, yung kapampangan, limpasut cucurut-curut-curut. Ne, okay, kasanding na ne. Akalingman may pawawing amano ngayon ng limpasot. Nung bagay naman, king kanta. Karing ating anak malatin apining turoyta. Ining tutuking amanong kapampangan. Nung ing kaluguran mo, arakap meng makamulala. Anti mong mag-daydreaming nga tamo ne. Tampian me, tsaka mo sabihan kaya, Ojo, magbalatbat kata. Nung balo ing balatbat, sabihan mo, maninap yang makagising. Makatatakne keng dilata mo ing English term a rainbow. Potang ikit tayong makule arko king banwa neng ibat minuran. Ganakanta neman, ingamanong pinanari ngeni. Isong ikit talang pasibayo ding kuleng areti. Mas makasawop nung deng katamong kabalen, ang miyembro ng LGBTQI+, gamitan demo rin ing pinanari. Uling iti ing karelang gagamitang simbolismo. O dengi magpasuso,
Aparte king ausan niyeng gatas, malyari yun naman rin gamitan ing sabo susu. Nung ing paintungulan nyo, ing ahakwang likido ning baby karen ke kayong susu. Eko marine, uling apin yan ing tuneng ama nung Kapampangan. Neng kauran, mamanyulpot na lang kanyan ding payong dagis. Oops! Eko magkamali king akakit yung letrato, ding ausan tamong kabuti at terminong Tagalog, payong dagisla, king ama nung siswan. Atin lapang ausan sulong dagis, apinini itang pekamasalang batuin, ning bengi ampong abak amaranon. Aswelo da mo dagdagis, king ama nung siswan eh. Nuko po tang ating manakit magsilundagla nung katakot, nung kataloti. Atin na lang payong, atin na pang sulo. Payong dagis, ampong sulong dagis. Talagang di nga po tamon eh. E malyaring alidala paligwan ding bage-bage, ketiking yato. Inya sana, eta pabusteng, mababating. Gamitan tala. Ala namang makarine. Nung yerayan din dyan, ito rume kabaldugan, kareng aliwang tao, kareng abetam. Lakwas, kareng kalupatamong Kapampangan. Ako po'y Jody Dizon Mercado, ang makisabing maya pagambulan at pakamalantaya, ing amanong siswan. Mga Pampangan damo! Ito ba ay galing sa opisina o supply run? Iwasang magdala ng kahit anong virus o mikrobyo sa inyong bahay. Isanitize ang inyong mga sapatos o tsinelas. Mag-spray ng disinfectant sa buong sapatos hanggang sa swelas. Iwan ang mga ito sa labas ng bahay. I-disinfect din ang mga bagay na ginamit sa labas kagaya ng bag. I-sanitize ang mga bagay na iyong maaaring hawakan, kagaya ng doorknob. Maligo agad pagka-uwi ng bahay. Hanggat maaari, huwag munang makihalubilo habang hindi pa nakakaligo. Ilagay sa isang selyadong bag ang mga ginamit na personal protective equipment, kagaya ng gloves at mask. Iwan muna ang mga ito ng 3 araw bago ilabas para kolektahin. Ilagay ito sa hiwalay na lugar kung saan hindi ba hawakan ng sinuman. Ihiwalay ang mga damit na sinuot. Ilagay ito sa isang laundry bag o paper bag. Agad laban ang mga ito gamit ang detergent at bleach. Patuloy na obserbahan ang social distancing kahit na nasa loob ng bahay. Kung kinakailangang lumabas ng bahay, siguraduhin may dalang hand sanitizer at alcohol. Huwag hawakan ang muka. Agad i-disinfect ang inyong mga kamay kung ikaw ay hahawak ng mga bagay. Protektahan ang iyong sarili at pamilya mula sa COVID-19, nasa labas o loob man ng tahanan. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Kagawaran ng Kalusugan at CLTV 36. Narito na ang mga malaking balitang Central Luzon ngayong araw. Leader ng mga magsasaka sa Central Luzon, tinaniman daw ng baril. 478,000 katao sa Central Luzon walang trabaho. Women's Group nakaisa ka, kinundina ang pabirong tangkang panghihipo ni Pangulong Duterte. At higit 17,000 frontline workers sa Bulacan na bakunahan na kontra COVID-19. Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi Central Luzon. Ako si Nicolette Henson Quizon. Narito na ang mga nauhuna at tinutupang balita ng CLTV News.
Dahil ramdam pa rin umano ng karamihan sa ating mga kababayan ang sanga-sanga problemang hatid ng COVID-19 pandemic, kanya-kanyang paraan ang kanila namang sinubukan upang humanap ng mapagkakakitaan. Ang ilan sa ating mga karehiyon sa gitnang Luzon, nagbabalak na mangibang bansa sa oras na magluwag na ang international travel restrictions. May detalye mula kay Rainiel Pawid. Maliban sa problemang pangkalusugang dala ng COVID-19 pandemic, nagdulot din ito ng malaking dagok sa ekonomiya. Dahilan upang magsara ang ilang kumpanya o hindi naman kaya ay magbawas ng empleyado. Base sa datos na inilabas ng Department of Labor and Employment o DOLE noong October 2020, 9.6% ang unemployment rate sa gitnang Luzon. Katumbas ito ng 478,000 katao na bahagi ng economically active population ng rehiyon subalit walang trabaho. Bahagi sa bilang na yan ng 21 anyos na si Lester Cruz mula sa Hagonoy, Bulacan. Aminado siyang mas mahirap na makahanap ng trabaho dito sa Pilipinas para sa mga katulad niyang hindi nakapagtapos ng kolehiyo. Kaya naman nakita niyang solusyon ang pag-aaral ng Nihongo at ilang agricultural techniques upang makalipad patungong Japan. Konnichiwa, minasan. Nag-apply po ako as a farmer para po dito sa pamilya ko na as a financial or ibang gastusin pa po. Gaya ni Lester, nais din ni Joy Alonzo na makapunta sa ibang bansa para sa mas disente umanong sahod. Tapos ng kursong agrikultura si Joy. Base sa estado ng ilan niyang kaibigan na nasa agri-sector sa ibang bansa, talaga umanong maituturing na high-paying job ito. Farming po sa ibang bansa is mas maganda kaysa dito sa ating bansa. Kasi po, parang dito po sa Pilipinas, minamaliit po nila yung magsasaka, ganito, ganyan po. Ayon sa Philippine Workforce Foundation, naiengganyo ang karamihan sa mga Pilipino na makipagsapalaran sa ibayong dagat dahil na rin sa magandang kompensasyon. Gaya na lamang ng pagiging isang farmer o magsasaka sa Japan na kayang kumita ng 130,000 yen o higit 57,000 pesos kada buwan. Depende pa umano yan sa oras at karagdagang trabaho na may karagdagang ding bayad. Ang mga TESDA-accredited schools ay libre ring tumutulong na magsanay sa mga aspiring OFW. Ang sa amin po bilang foundation, sila ay ma-encourage namin na hindi natatapos sa pag-aaral, bagkus tuloy-tuloy ito na maipasok ni foundation o mai-connect sila sa mga agency, local and abroad, nang sa ganun mapakinabangan nila yung kanya-kanyang pinag-aralan o yung skill. Ayon sa latest data ng Philippine Statistics Authority, umabot na sa 2.2 million ang overseas Filipino workers sa buong mundo. Pangunahing destinasyon ng mga OFW ang Saudi Arabia, United Arab Emirates, Singapore at Hong Kong. Rainiel Pawid, CLTV News. Tinaniman daw ng baril at inaresto. Ito ang sumbong ng isang miyembro ng alyansa ng mga magbubukid sa gitnang Luzon, kaugnay ng pagkakadakip ng PNP Criminal Investigation and Detection Group sa kanilang leader na si Ka Joseph Canlas. Narito ang ulat. Umaga nitong 30 ng Marso, Martes Santo, nang pumasok ang mga operatiba ng PNP Criminal Investigation and Detection Group o CIDG dito sa isang sitio ng Barangay Dukit sa Mabalacat City, Pampanga. Ayon kay Joyce Ann Neponcio, staff ng alyansa ng magbubukid sa gitnang Luzon, sa una raw hindi nila akalaing pulis ang kanilang kausap. Ipinalad daw nila ang di umano'y isang arrest warrant laban sa nakapangalang Joseph Canlas para sa kasong trespassing. Hanggang sa naging kumprontahan na ang sumunod na eksena. Noong una hindi pa po namin alam na si IDG sila. Tinatanong po nila si Jose Canlas. Kaya parang Jose Canlas o Joseph Canlas sasabi? Jose Canlas po ang sinasabi pero ang nasa warrant po nila ay Joseph Canlas. Pinalabas umano sila ng bahay at laking gulat anya nila sa naging asta ng mga yun dahil pati ang cellphone ay kinumpiska upang hindi makuhanan ang kanilang ginawang paghalughog sa bahay ni Ka Joseph. Nung lumabas po kami dito, tsaka po namin nakita na marami sila at may mga mahabang baril. Hindi na po kami nakapag-picture kanina. Kahit nga po nung kasagsagan ng pag-aresto, hindi po kami nakapag-picture kasi hinaharas po ako ng mga pulis. Hinawakan po ako, kinuha po yung cellphone, binabantaan akong babasagin. Sumbong ni Joyce sa CLTV News Team, tinaniman ng pulis ng kalibre 45 baril si Ka Joseph.
Paraan di umano ito upang mapabigat ang asunto. Tsaka po yung alam po namin na may ano siya ay yung Joseph Canlas nga po at tsaka yung trespassing, yung kaso ng mga magsasaka sa Nueva Ecija, kung saan pati si Ka Joseph ay sinama nila yung warrant na yun. Ngayon po, dahil nga dun sa ganong paraan nila ng pag-serve at nang halughog sila, nagtanim pa. Kaya, imbis na available yung kaso ng aming biglang hindi na dahil biglang nagkaroon ng 45. Bukod sa ilang personal na kagamitan na nawawala, hinanakit ni Joyce, pati ang kanilang pera, nagawang pagdisketahan ng pulis. Yung mga gamit naming iba, nawawala na po. Yung pong dalawa namin kasama kanina, yung bag nila may laman na 10,000, dalawang pitaka tig 5K, wala na po. Panawagan ng alyansa ng magbubukid sa gitnang Luzon sa gobyerno, huwag silang paratangan na aktibo sa Armadong Kilusan o NPA. Kung affiliation po sa NPA, siguro NPA ka na po ba agad pagka nagtatanggol ka ng karapatan na magsasaka sa lupa? Kung tumutulong ka dun sa mga magsasakang pinapalayas sa kanilang lupaing sinasaka. Sinikap ng CLTV News Team na sundan ang inaresto na si Ka Joseph Canlas na pinuno ng AMGL. At nakumpirma namin sa hindi nagpakilalang PNP personnel na nasa tanggapan nga ito ng regional office ng CIDG sa Camp Olivas sa siyudad ng San Fernando, Pampanga. Tinangka namin kumuha ng police report, ngunit ayon sa pinuno ng Public Information Office ng PNP sa Camp Olivas na si Police Lieutenant Colonel Sol Elefanio, as of 2 p.m. ay wala pa raw na idadraft na police report ang CIDG para maibahagi sa media. Agad raw nila itong ipapadala sakaling matapos na ito ng CIDG. Samantala, nitong umaga rin ng March 31, inaresto sa Bamban Tarlac ang chairperson ng bagong alyansang Makabayan o Bayan Gitnang Luzon na si Paul Vinuya. Patuloy namang kumukuha ang CLTV News ng karagdagang datos kaugnay nito. Paulo G. Santos, CLTV News. Sa kaugnay na balita, makakapanayam natin ang ating kasamang si Paulo G. Santos. Paulo, ano ang panig ng kapulisan dito sa nangyaring pang-aaresto? Nicolette, lumabas na itong press release nga nitong Regional Public Information Office. Kanina lang mag-aalas 4 ng hapon yan. 8 oras bago mangyari itong pagka-aresto kay Jose Ka Joseph, kung tawagin na Canlas, itong chairperson ng alyansa ng magbubukid sa gitnang Luzon. Binabanggit dito sa report ni Colette ni Police Lieutenant Colonel Soledad Elefanio, bukod sa pagsilbi ng warrant of arrest, may kinalaman ito sa kaso ng malicious mischief o damage to property nga na kasama pa itong ISAP, CIDG at Mabalak at PNP na isilbi rin umano nila itong warrant na makinalaman naman sa violation of RA 10591 o mas kilala sa tawag na firearms law na inisyu ni Judge Maria Angelica Paraskiambao ng RTC ng Angeles City na inilabas ni Colette kahapon lang ito, March 29. At sa bisa rin ng warrant of arrest nga, yung binabanggit na kaso ni Ka Joseph, ito naman daw in-issue yung kaso niya sa Nueva Ecija. In-issue naman niya noong December 14 pa ni Judge Teodoric Ayungco. Dun sa binabanggit rin ng pamilya, yung mga kasamahan niya, na may kinalaman daw dun sa trespassing sa pagtulong ni Ka Joseph dito sa ilang mga magsasaka. Pero ang anggulo ng pulis, mga kaibigan, eto na, Nicolette, may mga nakumpiska sila na ilang kalibre ng bala. O itong isang kalibre ng bala, caliber 45 at mga bala ng baril. At ang isa pa dito na binabanggit, itong one fragmentation grenade and assorted submersive documents. So dito naman sa Tarlac, nagsagawa rin daw sila ng operasyon laban naman dito sa leader po ng Bayan Central Luzon, si Mang Florentino Viuya Jr., na kung saan dito
dito sa Barangay Anupul, Banban, Tarlac, ito inaresto. Ha? At binabanggit din, Nicolette, na previously may mga kaso na rin ito na may kaugnayan, mga kaibigan, dito sa violation of 10591 o yung firearms law din na inisyu ni Judge Giovanni Ordonio. At yan nailabas naman yan yung pasya ng korte na yan noong March 29. Kahapon din yan, Nicolette. At caliber 45 din yung nakuha baril, ilang notified. At ito, tulad ni Ka Joseph, meron ding isang nakitang hand grenade with at yung mga assorted submersive documents na binabanggit ng PNP. Lihiti mo daw itong kanilang operasyon dahil may mga barangay official pa at representante ng korte. Makaraan nilang maisilbi itong search warrant, gayon na rin itong warrant of arrest dito sa dalawang kilala naman natin na talagang nasa progresibo. Samantala, Nicolette, inaresto din ang leader ng bayan Gitnang Luzon na si Mang Florentino Viuya. Kasama itong si May Arcilla na siya namang kabahagi ulit. Samantala, Nicolette, inaresto din ang leader ng bayan Gitnang Luzon na si Mang Florentino Viuya. At kasama na rin itong si May Arcilla ng Karapatan Gitnang Luzon. At gaya ng binabanggit, Samantala, Nicolette, inaresto din ng PNP CIDG ang leader ng bayan Gitnang Luzon na si Mang Florentino Viuya. Kasama si May Arcilla ng Karapatan Gitnang Luzon. At gaya ng senaryo, katulad ni Mang Joseph o Ka Joseph Canlas, di umano, ito ay may mga nakuhang baril at granada. Maraming salamat, Paulo G. Santos, nagulat. Sa pagbabalik ng CLTV News, Women's Group na Kaisaka, kinundena ang pabirong tangkang panghihipo ni Pangulong Duterte. At private resort sa Arayat, pinayagan ng magbukas sa ilalim ng 30% capacity rule. Magbabalik ang CLTV News. Look for them. Control. Shape. And master them. Never stop challenging.
Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pa mga naungunang balita. Kinundina ng Women's Rights Group na kaisaka ang viral video ni Pangulong Duterte kung saan tila tinangka nitong hipuan ang isang babae. Agad namang dumepensa ang palasyo at sinabing biro lamang ito ng Pangulo. Si Raniel Pawid ang may balita. Viral ngayon sa iba't ibang social media sites ang video na ito sa birthday celebration ni Pangulong Duterte. Makikitang tila hahawakan ng Pangulo ang isang babae sa maselang bahagi ng katawan nito. Ang babae sa video matagal ng kasambahay umano ng pamilya Duterte ayon kay Presidential Spokesperson Harry Roque. Hindi naman pinalampas ng women's group na kaisaka ang aksyon na ito ng Pangulo. Ito ay hindi tama at ito ay hindi makatarungan para sa mamamayan, lalo na para sa ating mga kababaihan. Huwag nating itago, huwag nating payagan na maitago sa biro ang pambabastos at kawalang respeto sa kababaihan. Dagdag pa ni Atty. Virgie Suarez, panahon na para tuldukan ang konsepto ng pagiging sexual objects ng mga babae. Ayaw natin na manormalisa ang karahasan sa kababaihan. Kaya ang pagkakaisa ng kababaihan, ang lahat ng aming kasapian ay kinokondena ang ganitong gawi ng ating Pangulo, ni Presidente Duterte. Depensa naman ni spokesperson Harry Roque, biro lamang at walang mali siya ang ginawa ng Pangulo. Sabi pa ni Roque, kung may dapat na magreklamo, ito'y dapat ang kasambahay. Paalala naman ng kaisaka sa lahat ng kababaihan. Araw-araw, sa bawat sitwasyon na makakaharap tayo at makakarinig tayo, makakakita tayo ng kahit anumang katiting ng kawalang respeto at pambabastos sa babae, we should call it out. Diba? Speak out always against violence at hindi tayo dapat manahimik. Raniel Pawid, CLTV News. Tuloy umano ang COVID-19 vaccination drive sa Arayat, Pampanga kahit pa Semana Santa. Target kasi ng local IATF na mabakunahan sa lalong madaling panahon ang 12,000 medical frontliners sa lugar. Samantala, patuloy pa rin ang paghihigpit sa ilang establishmento sa bayan. Pinahihintulutan na magbukas sa publiko ang mga resort, ngunit 30% capacity lamang ang dapat tanggapin ng mga ito. Ang detalye mula kay Raniel Pawid. Nitong Lunes Santo, umarangkada ang COVID-19 vaccination para sa 12,000 medical frontliner ng Arayat. Higit 300 individual na ang nakatanggap ng Sinovac vaccines at may laang ding AstraZeneca para sa mga 60 years old and above. Sa initial vaccination plan ng local IATF, posibleng hanggang Holy Wednesday ay itutuloy nila ang pagbabakuna. Kabilang sa mga unang nakatanggap ng Sinovac ang barangay health worker mula San Antonio na si Melvie Mandami. Wala naman siyang naramdamang kakaibang side effect bukod sa pamimigat ng braso. Mas kampante na rin umano siyang gampanan ng kanyang tungkulin dahil naniniwala siya sa pagiging epektibo ng bakuna. Siguro hindi na ako nagne-nervous na maano sa COVID. Kasi kasi kami, lagi kami nasa labas. So at least kami protektado na. Nilinaw naman ni Melvie na hindi dahilan ng bakuna upang magpakakampante ang mga nakatanggap nito. Mainam pa rin umanong hintayin na mabakunahan ang 70% ng komunidad bago maging maluwag sa pagsunod sa itinakdang health protocols ng pamahalaan. Sumunod lang po sa mga utos ng ating taga-barangay at sa munisipyo po para play safe po tayo. Samantala, ibinaba na rin ng local government unit ang bagong direktiba para sa operasyon ng mga private resort. Noong nakaraang linggo ay pansamantalang ipinasara ang mga ito dahil sa paglabag sa ilang health at safety protocols. Ngayong linggo, binawi ng LGU ang closure order subalit kinakailangan na 30% lamang ng full capacity ng bawat resort ang kanilang tatanggapin. Isa ang Arayat sa may pinakamababang kaso ng COVID-19 sa buong Pampanga. As of March 28, 2021, 190 ang confirmed cases sa bayan. 57 ang active, 127 ang recovered at 8 ang namatay. Raniel Pawid, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, higit 17,000 frontline workers sa Bulacan na bakunahan na kontra COVID-19 at 600 medical PNP personnel sa Campo Lidas nakasalang sa COVID-19 vaccination program. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News.
Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pang mga nauunang balita. Higit 17,000 frontline workers sa Bulacan ang nakatanggap na ng COVID-19 vaccines. Kung wala magiging aberya, target ng provincial government na matapos ang vaccination para sa kanilang mga frontliners sa susunod na buwan. Samantala, magsasagawa na rin ng antigen testing sa Bulacan na bahagi ng NCR Plus bubble. Narito ang ulat ni Rainiel Pawit. Habang nakapailalim sa Enhanced Community Quarantine o ECQ ang Bulacan, puspusan naman ang COVID-19 vaccination para sa mga frontline worker ng lalawigan. As of March 29, 17,728 na ang nababakunahan sa mga nakapaloob sa priority list ng probinsya. Nagamit dito ang 85% ng kanilang 20,848 doses ng vaccines. 2,419 doses ay Sinovac at 18,430 ang AstraZeneca. Umaasa ang Provincial IATF na kung magtutuloy-tuloy ang supply ng bakuna ay matatapos nilang maturukan ang mga medical frontliners sa susunod na buwan. Sa kabilang banda, pinabulaanan din ng provincial government ang kumakalat na impormasyon tungkol sa tigil operasyon ng mga pampublikong transportasyon. Yung jeepneys and tricycles ay po pwede. Pero of course, susundin po natin ang social distancing, ang minimum health standard protocol. Upang mapabilis naman ang pagtukoy ng mga posibleng carrier ng coronavirus, magsasagawa na rin ang antigen testing sa mga identified close contacts ng mga COVID-19 positive patients sa Bulacan na bahagi ng NCR Plus bubble. Ayon kay Testing Czar Vince Dizon, sa susunod na 2 linggo ay inaasahang gagamit na rin ng 30,000 antigen test kada araw sa buong NCR Plus. At tinatarget po natin na mag-procure ang OCD ng 500,000 tests para po i-deploy sa mga communities at sa iba't ibang mga hospital sa ating ECQ area. Dito sa gitnang Luzon, nangunguna pa rin ang Bulacan sa may pinakamataas na kaso ng COVID-19. Umabot na sa 17,103 ang kumpirmadong kaso sa lugar kung saan 2,919 ang active cases. Rainiel Pawid, CLTV News. Umarangkada na ang COVID-19 vaccination program sa medical uniform personnel ng PNP sa COVID-19 vaccination program ng gobyerno sa Camp Olivas. Unang sumalang sa pagbabakuna ay ang mga nakatalagang personnel sa isolation facilities at swabbers ng pambansang pulisya sa rehiyon. Narito ang report. Nasa ikalimang araw na ang rollout ng pagbabakuna sa mga medical frontliner ng PNP dito sa Camp Olivas na nagsimula pa noong March 25. Ito yung mga pulis na hindi lamang tagapagbantay ng peace and order, kundi ang kanilang duty ay extended sa mga quarantine facilities ng Regional Health Unit ng PNP sa gitnang Luzon. Yung mga hindi kasi namin kakayanin yan kung kami lang sa Regional Health Service 3 ang gagawa kasi kulang kami sa manpower, kaya kumuha kami ng mga medical reserve force. Itong mga medical reserve force na to ay mga pulis natin sa different police stations na mayroong mga medical backgrounds. Karamihan sa mga ito ay nurses, medtech, at sila yung gumagawa ng mga swabbing, mga swabbers sila yung bantay natin sa ating mga quarantine facilities. Sila yung talagang exposed sa mga pasyente natin. Sa kabuuan ay may 600 umanong medical frontliner ang PNP sa gitnang Luzon na target na mabakunahan na bahagi sila ng A1 prioritization list ng DOH. Target natin dyan 600 lahat. Yung frontliners natin, nandyan yung mismong kami, mga organic ng Regional Health Service 3, ang ating Medical Reserve Force at ang ating Station Health Units. Sa 5 araw na pag-rollout ng bakuna, umabot na umano sa 292 Medical Reserve Force ang nabakunahan mula sa naunang bakuna na ibinigay ng DOH Region 3 na Sinovac at AstraZeneca. 10 naman umano sa higit 200 nabakunahan ang hindi isinalang sa pagbabakuna dahil sa kalagayan ng mga ito sa kanilang kalusugan. Gaya ng mga itinalagang vaccination center na may assessment, evaluation at holding area ang kanilang vaccination site. Sumusunod din umano sila sa guidelines ng DOH na hindi dapat bakunahan kaagad ang personnel na tinamaan ng COVID-19. Lahat ng nagpa-positive ay kailangan muna maghintay ng 90 days o 3 months bago sila pwedeng mabakunahan. For example, nagka-positive sila ngayon, bibilang tayo ng 3 months, then after 3 months, saka sila pwedeng mabakunahan ng COVID-19 vaccine.
Hanggang sa Miyerkules Santo, aarangkada ang kanilang rollout sa pagbabakuna at muli umano itong bubuksan pagkatapos ng mahal na araw. Sa pag-rollout ng vaccination program ng PNP, posible rin umanong maitalagang vaccination sites ang Campo Libas habang wala pa umano silang impormasyon kung kailan ang schedule para sa lahat ng mga pulis ng Gitnang Luzon. Paulo G. Santos, CLTV News. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV News. Para sa karagdagan pang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages at CLTV36 Official, at CLTV36 News, at CLTV36. Kung nais nyo namang balikan ang mga programa ng CLTV, maaari niyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36 Official at ang aming website, www.cltv36.tv. Kasama ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako si Nicolette Henson Tizon. Maraming salamat at magandang gabi.